morning guys! Welcome to day 2 here in Baguio. So today we are gonna try to go to the park nang hindi pa umuulan. So ngayon nakaligo na ako. This is my outfit for today. So you can see that's my outfit. This is my outfit for today. Meron akong cardigan na mahaba and little dress sa loob. And I'm gonna wear rubber shoes mamaya. So ayun, ready na kami. And lalabas na kami. So, go with us. Let's see Baguio! Good morning, guys! So, this is our baby reverse OOTD for today. See? Look at that baby boy. He's so cute. Tuwan-tuwa naman siya. So, this is what we're wearing today. Magre-rubber shoes pa ako mamaya. And River is wearing a long sleeve onesie from Carter's. Carter's head to toe. Strawberry ice cream, oh, bongga. Dirty ice. Masarap at saka keso. Wow, sarap. Lagi mo ng keso yan. Daming flowers. Ito yung sunflower, oh. Uy, may sun na. In fairness. Dad, patingin naman ako ni baby. Hi! Daming horsey, oh. Anak ko, daming horsey. Horsey. Horseback riding. 1 hour, 400. 1/2 hour, 200. Ayan. Hi! Enjoy naman this day. Hello guys, nandito na kami sa Wright Park dito sa Baguio City. Napakalapit nito sa pinag-i-stayhan namin. Tapos, ang daming horse doon sa baba na doon pwede mag-rent ng horse para sakay. Gusto mo ba, baby boy? Exercise. Ay, malapit lang naman yan na ba yun? Oh, yun. Okay. Malapit lang, kayang-kaya to. Ayan na yung akit namin so far. At yun pa yung akitin namin. Ano, baby boy? So, amoy ano dito? Pupo. Amoy pupo na kabayo. Pero kasali yun sa fresh air, no, anak? Mga ganyan-ganyan yung paa niya, oh. Huh? Enjoy na enjoy. Kain tayo ice cream. Strawberry. Yung park walang bayad. Pero yung magpapapicture ka sa kabayo, may costume na igorot, may bayad. Okay, so pupunta kayo sa Wright Park. Huwag kayong palda or dress like me. Kasi hindi kayo makakasakay sa kabayo. Hindi ko naman alam na may kabayo dito, Dada. Akala ko park lang. Hindi po kasali. Ayun, may sun na. Thank you, Lord, for the sun. Kahit pa kami. Yung paa niyan, no? Ang paa, oh. Ano naman yung paa niyan? Sipa. Parang na yung nasa ano, Dad? Yung park dun sa Germany. Oo. Yung pinuntahan natin. Winter Garden. Winter Garden. Yung sa may bahay? Oo. Gantong-ganto yun, oh. Oo. Mas malaki yun. Pero parang ganito. Puro daming puno. Yes. Tapos yun yung The Mansion sa harap. Pasok pala yung taxi dito. Ayan. Pasok pa yung taxi dito sa Wright Park. Walking, anak. Pa-picture tayo dyan, no? Sama yung mga pine trees.
Harap na harap lang siya ng Wright Park. This is the mansion house. Wow! Mansion house! Ayos, ayos! Laki ng tawa niya. Kiss na kami. Kiss! Mwah! Tululaway na. Yay! Ito na kami sa Baguio Botanical Gardens. Ayan o, may nagpipicture. So, titingnan namin yung magagandang bulaklak dito sa Baguio. Actually, yung weather niya, medyo malamig lang siya. Pero tinanggal ko na yung jacket ko kasi siguro nasa lang 28 degrees Celsius. Tapos, dito, pag naglalakad-lakad ka, umiinit. Kaya papawisan ka rin pag naka-jacket ka. So, yan, naka-ano lang ako. Naka-dress lang ako, tsaka rubber shoes. Yung cardigan ko, iniwan ko na sa car. So, this is the Botanical Gardens. Baby namin nakatulog sa hagdan. Papapa. So funny. See, kamaingay mama. Natutulog ako. Antok na ang baby namin. Pag umaakit siya sa hagdan, nakakatulog siya. So funny, baby boy. Antok na aming baby yan. Antok na. Pahinga ka muna anak, napagod ka ata. Hey guys, nandito tayo sa Baguio Botanical Gardens. Ang dami-daming kanilang mga bulaklak ay nandito at nagbubunga. At dito merong isa batang natutulog. Isa siya sa attraction dito. Maraming nagpapapicture sa kanya. Ang aming batang maliit. Sarap na sarap siya kasi malamig yung kanyang higaan. Seremonyas. Ano, sabi ng tatay niya, ialay na daw namin siya. Simba ko. Simba! Huwag daw kayong ingay, natutulog yung bata. Sarap na sarap siya sa tulog eh. Lamig River? Hindi ko alam, tulog ako. River! River eats strawberry for the first time. Ayan, matitikman niya. Ah! Ng strawberry. Tinitikman-tikman niya. Umaatras-atras.